So welcome back again class, no? So for today's video lecture, we'll be talking about triggers. So noon sa maning trigger, MySQL triggers. So kaning MySQL trigger is every query no kinamay mahitabo. Every statement na may return na ng result. So sa trigger is every query nimo is another query will be executed, no? Either ang query nimo is insert ba na, update or delete. Pwede po nga before insert ba na or after insert, or before update or after update, before delete or after delete. So ina ang trigger. So every ana nga execution sa imong query na another query nga mahitabo. So basically mura na siya, ang first ni mga statement kay trigger na siya para mahitabo tong nga query. So mga atong buhaton karon, no? So if you want to read more about sa SQL trigger, so katura gyapon link akong ihatag, no? Kani siya nga link diri sa mysqltutorial.org. Then refer mo ning MySQL triggers na diri, no? Diri na siya. So mo na trigger. So to start, of course, may open na to ang shell. So MySQL, no? Start na to ning exam shell, then magkawas din. So MySQL -u shorthand for username, root -p shorthand for password. So wala mo koy password. So kung gamiton nga database is itong db sample gihapon. Ana. So show tables. So to give you an idea, no, ang trigger kasagaran is ginagamit ni siya sa audit. So meaning murag sa logs bitaw. So, for example, na changes nga gi-insert ang isa ka user. So para mahibawan to kung kinsa bagay nag-insert kung say oras. So gamito ni siya. So every insert, for example, no, then naay isa ka table nga mag-hold ato nga record, no. So anyway, demonstrate nato na karon. So first is of course magbuhat sa tag table, no. So as you notice class, no, naatay additional nga table nga nabuhat. So basically kaning table diri is katuning view nga atong gibuhat previously, no. View na siya. Select from select student pass, no. So mo ni siya ang view nga atong gibuhat. So anyway, kani diri nga table kay view man ni, anyway di ata kay magsigot, no. Dili ka mag-insert ani, no, kay view man ni. Basically ang kaning data nga gikuha ni is dito ra pud sa table kung saan gyatong gi-refer na tong view. So review na lang natong video na to. So anyway, mag-add tag another table nga mag-hold sa data every time nga mag-execute tag query. So mag-create sa tag table, no. Basically mag-contain siya logs kibali. So first mag-create tag table, no, nga isulod na to sa atong logs kibali, no. So unsa ang pag-create og table? So create table, din ang pangalan sa table kibali kani nga table magsulod sa siya mga changes nga nagahitabo sa atong TBL student, no. Example, so kuan kibali ni siya student audit. Ana mo ni atong table, pangalan sa atong table. So sina ID, data type, pangalan, data type, auto increment kay primary key ni siya. Then set na to siya as primary key. Another ano pod value, so student ID, int, set na to siya not null. Another value na po, for example, i-change ang iyang last name, no. Mag-update sa last name, hindi man kayo ma-update ang last name. Saka i-change. Sige, just for the sake of example lang, so last name kibali. Last name. Data type niya varchar, then ang length 200 kibali, ang taas na kayo 100, ana. And then change date. So ang data type datetime, meaning datetime mag timestamp siya, kompleto siya na siya date at the same time na po siya time.
then not null. I mean, ang default kay null. Then action. Action no meaning kung unsa magani ang gibuhat sa user, either nag-update ba siya or nag-delete. So basically varchar ni siya. So susunod na to diri ang action sa user. For example, if nag-insert atong gibutan diri insert. So, kung nag-delete, delete. Kung nag-update, update. So varchar ni siya. 50 ang length. Default is null. And then parenthesis close. So muna na tong table. So query okay. So mag-create a query. I mean show na tong table. Show tables. So muna ni siya no. Select all from student audit. So basically ang tanan buhaton nato sa student nga table is mo reflect diri. So empty set kaya wala pa man siya ibutang sa entry. So ang buhaton sa trigger class is every time nga mo-insert, depende sa imong pagbuhat no sa trigger. Every time nga mo-insert ang user, mo-tatak diri murag mo-insert into siya diri na table, no? Mo nang buhaton sa trigger. So let's start creating trigger. So just like sa views ug sa procedure, ang keyword is create kay trigger man tong i-create. So create trigger. So create trigger, no? Then ang name dan sa trigger. So unsa man atong buhaton? So like what I said, no? Ang trigger is pwede mahitabo before update or after update, before insert or after insert, before delete or after delete, no? Mo na siyang trigger depende. Kung before atong buhaton sa is before update, no? So before student update. So ana, mga kibalin ng pangalan sa atong trigger. So kani ang keyword, kaning create trigger din pangalan sa atong trigger kani before student update. And then followed by kung ano dayon. So diri ano, kay before student update man sa atong gamitan is before. So kung after na, after pwede mo butang dira, no? Kani kay before man atong gamiton, so before. Kani pwede ni siya ma-before or after kaning nga keyword, no? Then kaning update, pwede po ni siya ma-insert or delete or update, no? Kani pwede ni siya mapulihan og after, kani pwede po ni siya mag-change og insert or delete. On unsa man dayon sunod? On i-capitalize na to. On pangalan din sa table, no? Unsa man natong kuan ni TBL student, on TBL student, and then for each row, meaning kada na ma-add sa row or before update, no? For each row, diri din ka magbuhat og statement. For each row, insert into then ang table kani atong gibuhat. Student audit. Insert into student audit. Set action equals update, no? Kay update man atong gibuhat kani. So man atong giingon ganina ang action basically i-define mo na siya. Ikaw magbuhat ani actually pero pag update, of course, yung action update. Pag insert, imong action insert. Pag delete, delete po yung action. Set action update, comma, then ang fields na dahil, unsa imong ibutang, no? Unsa ganitong nasa to itong mga fields, student ID equals all that student ID, comma, then other field last name equals all that keyword ni siya class, no? Kaning old. Basically, ang old nga value last name, comma,
Then katong last na to nga field, change date, change date equals now. So kani keyword po ning now, no, kani check na to if wala ba error. No, so basically ang part sa trigger is kani keyword ni siya, create trigger. Then pangalan sa trigger, before update. So kaning before pwede ni siya ma-change. Kaya pwede man after update, before update. Di kaning update pwede ni siya insert or delete. Pwede man before delete, before insert. So on kung saan ang pangalan sa table. So for each row, if na mahitabo mo gani nga edit, for each row mo insert siya. No, dito sa student audit nga table. Mo nang kinahanglan ka magbuhat og table prior sa magbuhat kag trigger. Kung asa mo nimo ibutang, asa nimo i-insert. Set action, update, kay update mo na itong buhaton. Then, ang katong mga fields na dayon. Kaning old is basically katong karaan nga value. No? Change date is now. So, meaning, unsa ang time karon. No? No, ang old nga keyword diri kay to access the values of the column nga kuan. Kani. No, try na to. If wala by error. Unknown column student ID in old. Basig mali ang akong kuan. Select. Mali akong table nga gamit. Student. Describe na lang nato. Describe. Student. Student ID akong field pero akong gigamit nga sa table is wala inani ang student ID ang akong table. So naman ita. Select all from TBL student. So dapat ID akong gigamit class, no? ID. So throw na to tong query na to dire. So mao po na tong timailhan, no? Anyway, direct man puta diri sa kung sa magay ang error. So kani daw. So create outro. So muna na itong query, no? So kani diri class action gikan ni sa table kana tong referran kanino action update varchar mo na siya ang ipangyoon. Student ID of course magkuha tag ID dito sa kaning table. So kanina siya ang refer ana. Last name equals kanino. For example, we change ang last name so kani last name ang field diri. Now change date na namali din. Change date ni na change data naman ang error na putan. Change date so ana. Atong gi-assign nga value is kung sa magani ang time karon. Now. So enter na to. Okay. So query okay, 0 rows affected. So i-try na to no mag-update tag last name, no? Kay i-check na to karon select all from student audit. Wala pa na siya sulod. No? Mag-try tag update. So, pwede pa na to siya i-display. Show triggers. Hindi, krayo. Sonata. Diri. Kani. Gubot kay mubo ra nga tong window, no? Gubot siya tanaw. So, anyway, mag-try tag update para na mo populate tong atong table dito. So, select all from TBL student. So, mag-update ano? Update TBL student. Update TBL student. Set last name equals so kibali si red blue kay nahimo na nag-red. Nahimo na siya red orange. Orange na kibali siya, no? Orange where ID equals so unsa may ID ni red 4 kana kibali, no? Basically gi-update ato ang last name ni red. Nahimo na siya orange. Okay, query row match change 1
So pasabot ng row match kani nag-match dire kani sa query mo. So update kina successful atong update so na-change ni siya. So now let's examine the audit. Kaning audit no. Tanaw na to. So as you notice class makita na dai nato diri nga nag-change na taog value no na ID which is basically itong auto increment unsa man itong gi-change nga ID for then ang iyang last name before kay blue atong magi-change no mo niyang old nga data so gi-change na to og kani nga oras then ang action update no basically ang old nga value mo gi butang diri blue man siya pero pag i-check nato na sa una katong student select all from TBL student na orange na siya no kaya nag-update naman ta pero ang iyang value dati is blue so mo ni siya so kani nga oras na change ang value no okay so mo na siya so as you notice wala tay buhat diri sa table pero na-insertan siya tungod atong trigger no nahitabo siya before update no before update so pwede po na siya after update no pwede na to na i-try